Nagsimula ang pelikula nang ipakilala sa atin ang bida na nagngangalang Shiv. Si Shiv ay isang bihasang mamamatay tao na dalubhasa sa pagpatay sa mga ilit at makapangyarihang tao. Nagtatrabaho siya para kay Carlito na isang makapangyarihang pinuno ng isang napakalaking Mexican cartel. Sa kahilingan ni Carlito, pinaslang ni Shiv si Kim, isang Chinese na katunggali ng kanyang empleyado, nagdala sa kanya ng maraming galit na mga kaaway. Isang umaga, bumangon si Shiv sa kama at nagsimulang makaranas ang ilang malalang sintomas. Malabo ang kanyang paningin at halos hindi na siya makalakad habang pasuray-suray patungo sa kanyang sala. Doon, nakahanap siya ng video disc at pinanood ito sa kanyang TV. Sa tape, si Ricky na isang kapwa hitman ay naghatid ng mensahe kay Shiv. Inihayag ni Ricky na tinuro kanya ang mamamatay tao ng lason sa kanyang pagtulog at ibinunyag na papatayin siya ng lason sa loob ng isang oras. Galit na galit si Shiv sa narinig na balita at sinira ang TV sa pagkabigo. Agad siyang tumakbo papunta sa kanyang sasakyan at mabilis na pumunta sa malapit na club para hanapin si Ricky. Sa kanyang pagpunta roon, tinawagan niya si Kalo, ang kanyang informant sa kalye, at hiniling sa kanya na hanapin ang tumakbong hitman upang tulungan siyang may sagawa ang kanyang paghihiganti. Habang nasa Maniibela, unti-unting bumagal ang pintig ng puso ni Shiv habang pilit na pinipigilan ang kanyang mga mata. Sa kabutihang palad, naabot niya ang club at dumaan sa pintuan. Agad na sinunggaban ni Shiv ang mayari ng club at tinutukan ito ng baril. Nagtanong ang asasin tungkol sa kasalukuyang lokasyon ni Ricky, ngunit mahinahong ipinaliwanag ng mayari na hindi niya alam. Nadismaya si Shiv sa kanyang sagot at nagmamadaling bumalik sa kanyang sasakyan. Makalipas ang ilang minuto, tinawagan niya ang kanyang doktor na nagngangalang Miles. Ipinaliwanag ni Shiv ang kanyang sitwasyon sa kanya at idinitali ang mga sintomas na kanyang nararanasan. Pagkatapos ng ilang pag-iisip, isiniwala at ni Miles na si Shiv ay naturukan ng lason na kilala bilang Chinese cocktail. Ang lason ay lubhang nakamamatay at pinapahinto ang produksyon ng adrenaline sa katawan. Pinayuhan ni Miles si Shiv na patuloy na kumilos upang mapataas ang produksyon ng adrenaline ng kanyang katawan dahil ang hindi paggawa nito ay magre-resulta sa agarang kamatayan. Sinabi rin sa kanya ng doktor na naglakbay siya sa labas ng bayan ngunit babalik pagkalipas ng ilang oras. Nagpasalamat si Shiv sa kanyang payo at pinutol ang tawag. Sa sandaling iyon, narinig ni Shiv ang isang loudspeaker na humihiling sa kanya na huminto at nakita niya ang maraming sasakyan ng pulis sa likod niya. Dahil sa nakita, ginamit niya ito bilang isang pagkakataon upang ay pump up ang kanyang adrenaline sa halip na huminto. Hindi niya pinapansin ang kanilang mga utos at pinasok ang kanyang sasakyan sa isang mall habang hinahabol siya ng mga opisyal sa mainit na pagtugas. Sa huli ay nabangga ang kotse sa isang escalator at nakatakas sa mga pulis sa pamamagitan ng pag-akyat sa likod. Lumabas si Shiv sa kalye at nakipagkarera sa kalapit na taxi. Pilit niyang hinihila palabas ang pasahero at pumasok habang sinisigawan ng driver na pabilisin sa loob ng taxi. Si Shiv ay sumusunod sa mga tagubili ng doktor at patuloy na gumagalaw habang agresibo niyang ipinihit ang kanyang ulo sa magkabilang gilid. Pagkatapos ng maikling biyahe, huminto ang taxi sa isang talapit na supermarket at mabilis itong pinasok ni Shiv. Hinilan niya ang cashier sa counter at pinagbantaan siya ng baril. Naglibot si Shiv sa tindahan at nangulekta ng ilang mga inuming pampalakas. Pagkatapos nito, bumalik siya sa taxi at tumungo sa bahay ni Carlito. Doon, sumama siya kay Carlito sa kanyang pool at nakipag-usap sa Panginoon ng cartel. Natuklasan ni Shiv na alam ni Carlito ang kanyang kalagayan at iniutos pa niya ito. Lumalabas na ang cartel ay inaatake ng mapaghiganti na Chinese gang kasunod ng pagpatay kay Kim. Kaya naman, nagpa siya si Carlito na ipapatay si Shiv para makipagkasundo sa karibal na gang. Galit na galit si Shiv sa narinig at lumabas ng bahay habang pabalik siya sa kanyang naghihintay na taxi. Inihagis niya sa sahig ang driver ng taxi at ninaakaw ang kanyang sasakyan habang pinaharurot niya ito. Pagkalipas ng ilang minuto, nakatanggap siya ng tawag mula kay Miles na nag-aalok sa kanya ng higit pang mga tip upang labanan ang lason. Sinabihan siya ng doktor na kumuha ng ilang shot ng epinephrine, isang sintetikong bersayon ng adrenaline mula sa isang ospital. Nagpasalamat si Shiv sa doktor para sa kanyang tulong at pinutol ang linya nang pumasok ang isang tawag mula kay Kelo. Sinabi sa kanya ng impormante na nakita niya ang kapatid ni Ricky na si Alex sa isang kalapit na kainan at pinapunte si Shiv sa lokasyon. Natuwa si Shiv sa balita at agad na tumunggo sa restaurant. Siya ay metyagang naghihintay sa labas ng lugar para kay Alex at agad niyang inatake habang papalabas ang lalaki. Pinutol ni Shiv ang kamay ni Alex gamit ang butcher knife at ibinagsak siya sa lupa. Hinawakan ng asasin si Alex sa kwelyo at tinanong siya tungkol kay Ricky.
Sa kabila ng kanyang mga pinsala, tumanggi si Alex na traitor rin ang kanyang kapatid at sa halip, pinatumba si Chef sa lupa. Lumapit si Kelo upang iligtas si Chef at hinampas ng kahoy si Alex sa ulo. Si Alex ay ginulo ng informant at sinamantala ni Chef ang pagkakataong barilin siya mula sa likuran. Makalipas ang ilang minuto, pumasok si Chef sa isang ospital at nagkunwaring pasyente. Tahimik siyang naglalakad sa isang pasilyo. Ngunit may nakita siyang pares ng mga opisyal sa isang ward at agad na tumakbo palabas. Mahigpit siyang sinusundan ng mga opisyal. Gayunpaman, nagawa ni Chef na manatiling nangunguna sa kanila habang iniiwasan niya ang ilang humhadlang ng mga pasyente at tumatakbong pababa ng hagdan. Nakita niya ang isang grupo ng mga medics na bitbit ang isang pasyente sa isang stroller at sinugod sila. Hinuli niya ang isang nurse at tinutukan ng baril habang humihingi ng epinephrine shot. Natakot ang nurse at galit na hinanap ang gamot sa stroller cart. Sa kabutihang palad, nakita niya ang vial at ibinigay ito sa hitman. Na inagaw ito, nararamdaman ni Shiv na unti-unting bumagal ang tibok ng kanyang puso at gumawa siya ng isang nakakatawang plano para mapabilis ito. Hiniling ni Shiv sa nurse na gulatin siya gamit ang isang defibrillator. Ngunit ang medic ay nag-aalangan na gawin ito. Gayunpaman, nang tutukan siya ng baril ni Shiv, agad siyang sumunod sa kanyang mga hinihingi at ginulat siya gamit ang device. Labis ang pagkabigla at napa-atres si Chef at nahulog siya sa elevator. Lumapit ang mga opisyal sa pinto ng elevator upang arestuhin si Chef ngunit pinagbabaril sila ng hitman habang sila ay umaatres at nagtatago sa likod ng isang pader. Pinalabas ni Chef ang isang pasyente sa elevator at isinara ang mga pinto habang bumababa siya para tapusin ang kanyang pagtakas. Habang pababa ang elevator, gumamit siya ng serang para kumuha sa vial at nag-inject sa sarili. Nakalulungkot, na-overdose siya sa gamot at agad na nag-overdrive habang tumatakbo siya sa paligid ng lungsod na hyperactive. Sa kalaunan, ay huminto siya nang makakita siya ng maraming tao na nanonood ng TV sa kalye at natoklasan na ang pulisya ay naglunsad ng paghanap sa kanya sa buong lungsod. Samantala, nabalitaan ni Ricky ang pagkamatay ng kanyang kapatid habang inihatid ng kanyang mga tauhan ang pugot na kamay ni Alex sa kanya. Galit si Ricky nang mataklasa na si Chef ang may pananagutan at nagpas siyang hanapin at permanente siyang patayin. Sa kabilang dulo ng lungsod, si Chef ay nag-aalala tungkol sa kanyang kasintahan na si Eve at tumawag para kumustahin siya. Nakahinga siya ng maluwag nang marinig ang boses nito at sinabi sa kanya na pupunta siya sa bahay nito sa lalong madaling panahon. Hindi ito masyadong inisip ng isang hindi mapag-alinlangan Eve at hinalikan siya ng palm bago pinutol ang tawag. Makalipas ang isang minuto, nakita ni Chef ang isang pulis na nakabake at kinuha ang kanyang baril habang pinagbabantaan ng opisyal na umatras. Ninakaw ni Chef ang bike at tinutoya ang pulis sa pamamagitan ng pagmamaneho ng paikot-ikot bago tuluyang mabilis na tumungo sa bahay ni Eve. Doon, hinimok niya itong magbihis at lumabas ang mag-asawa sa apartment. Sa labas, nakita niya ang isa sa mga tauhan ni Ricky at pinag-try pa ng bag ni Eve para makaabala sa kanya. Habang pinupulot niya ito, inatake ni Chef ang thug at pinitik ang leeg nito bago siya itinapon sa malapit na pool. Bumalik si Chef kay Eve at pumunta ang mag-asawa sa downtown sa isang lokal na restaurant. Habang naghihintay sila ng kanilang pagkain, ipinahayag ni Chef kay Eve na siya ay isang professional na assassin. Ipinaliwanag niya ang kanyang kasalukuyang sitwasyon sa kanya at ipinaalam sa kanya na siya ay nasa matinding panganib. Nagulat si Eve nang marinig ito at naniniwalang ginagawa ni Shiv ang kwento upang hindi direktang makipaghiwalay sa kanya. Galit na padubog siyang lumabas ng restaurant habang mahigpit na sinusundan siya ni Shiv. Hinawakan niya ang kamay nito ngunit agad na naramdaman ang paghina ng kanyang puso nang bumagsak siya sa sahig. Upang mabuhay ang kanyang puso, hiniling ni Shiv kay Eve na ipump ang kanyang adrenaline sa pamamagitan ng paggawa ng isang aktibidad sa gitna ng kalye. Noong una ay tumanggi si Eve at tinawag siyang baliw, ngunit naon siya kapag hinalikan niya siya. Sa kalaunan, masigasig na ginagawa ng mag-asawa ang aktibidad na iyon habang ang mga nakatingin na karamihan ay nagpapasaya sa kanila. Sa sandaling iyon, nakatanggap si Shiv ng tawag mula kay Kalo na nagpaalam sa kanya na nasa malapit na bodega si Ricky. Nang marinig ito, ibinalik ni Shiv ang kanyang pantalon at hinalikan si Eve ng palm bago tumungo sa ipinahayag na lokasyon. Isinuot na rin ni Eve ang kanyang mga damit habang nagkakalat ang mga manonood at nagpapatuloy sa kanilang buhay. Nang makarating si Chef sa bodega, nakita niyang naghihintay sa kanya ang mga tauhan ni Carlito at nalaman niyang patay na si Kelo. Napagtanto ni Chef na ang kanyang amo na si Carlito ang nagutos na ipapatay siya habang pinapahirapan ng mga tulisan si Kelo upang akitin siya sa bodega.
Isang nababalisan na Shiv ang bumaril at napatay ang dalawa sa mga lalaki habang nagaganap ang putukan. Pagkalipas ng ilang sandali, nakita ni Shiv si Eve sa elevator ng gusali at namangha nang makita. Agad siyang tumakbo papunta sa elevator habang ginagamit ang bangkay ni Kelo bilang panangga sa mga putok ng mga tulisan. Gayunpaman, nang tumalon si Shiv sa elevator, tinamaan siya ng bala sa binti, sumakay ang mag-asawa sa ground floor, kung saan nagtatahi ng mga damit ang isang grupo ng mga mananahi. Tinambangan ni Shiv ang isa sa mga tulisan at ipinasok ang kanyang kamay sa isang makinang panahi. Ang lalaki ay sumisigaw sa matinding paghihirap habang sina Shiv at Eve ay umalis sa gusali at sila ay nagmaneho palayo gamit ang ninakaw na kotse. Pumasok din ang mga tauhan ni Carlito sa kanilang mga sasakyan at hinabol ang mag-asawa sa isang maapoy na habulan. Binilisan ni Shiv sa pagsisikap na mawala ang kanyang mga kalaban. Ngunit ang mga tulisan ay patuloy sa paghabol habang binabaril si Shiv para pigilan siya. Sa kabutihang palad, ang mga putok ay tumama lamang sa likod ng bintana ng kotse at mabilis na gumanti ng putok si Shiv. Ang kanyang mga putok ay tumama sa mga lalaki at sa huli ay naging sanhin ang pagbangga ng kanilang mga sasakyan. Pagkatapos ng matagumpay na pagtakas, nakatanggap si Shiv ng tawag mula kay Miles na nagsabi sa kanya na nakabalik na siya sa bayan. Nakahinga si Shiv sa narinig at agad na nagtungo sa tirahan ng doktor. Doon, binigyan siya ni Miles ng epinephrine infusion upang higit pang pigilan ang pag-unlad ng lason. Gayunpaman, malinaw na ipinaliwanag sa kanya ng doktor na walang panluna sa lason at tiyak na mamamatay siya sa loob ng ilang oras. Nag-alok si Miles na bigyan siya ng walang sakit na lason upang matulungan siyang mamatay ng mas madali. Ngunit tumanggi si Shiv habang sinasabi na kailangan niyang tapusin ang laban nila ni Ricky. Pagkalipas ng ilang minuto, tinawagan ni Shiv si Ricky at hiniling na magkita sila sa isang malapit na hotel. Tinanggap ni Ricky ang alok at pumayag na makipagkita sa kanya. Pagkatapos noon, pinatay ni Shiv ang tawag, nagpaalam ang hitman kay Eve at nangakong babalik habang papunta siya sa lugar ng pagpupulong. Kinarga ni Shiv ang kanyang baril sa banyo ng hotel at itinago ito sa ilalim ng kanyang coat bago pumasok sa elevator. Pumunta siya sa itaas na palapag at sinalubong siya ng dalawang tauhan ni Ricky. Ang dalawa ay agresibong kinuha ang kanyang baril at dinala siya kay Ricky. Nadatnan ni Shiv sina Carlito at Ricky na magkatabi sa isang sopa. Pagkatapos makipagpalitan ng mga pleasantries, inilabas ni Carlito ang isang serang na naglalaman ng Chinese cocktail mula sa kanyang briefcase at hiniling sa kanyang mga tauhan na hawakan si Shiv habang naghahanda siyang iturok sa hitman ang isa pang dosis ng lason. Para patayin siya para sa ikabubuti ng lahat, gayunpaman, bago makakilos ang mga tulisan, isa sa kanila ang binaril sa ulo. Nagulat ang gang ni Carlito nang makita ito ngunit sa lalong madaling panahon na pagtanto na isang taribal na gang na nakatayo sa likod ni Shiv ang bumaril. Nang tingnan ni Carlito ang gang, nagulat siya nang mataklase niyang pinamumunuan sila ni Kim. Sa isang flashback, makikita natin na iniligtas ni Shiv ang buhay ni Kim at hiniling sa leader ng gang na umalis sa bayan ng ilang araw. Pumayag si Kim at kumalat ang balita sa mga lansangan na siya ay patay na. Gayunpaman, siya ay buhay at nagtatago sa buong panahon. Kaya naman, upang ipakita ang kanyang pagpapahalaga, dinala ni Kim ang kanyang barkada upang iligtas si Shiv mula sa kanyang tusong amo. Pinaputukan ng Chinese Mafia si Carlito at ang kanyang mga tauhan habang nagkakalat ang gang upang iwasan ang mga paparating na putok. Hinawakan ni Ricky ang kanyang baril para barilin ang taribal na gang. Ngunit binato siya ni Shiv ng bote ng alak na naputol ang kanyang mga daliri. Samantala, si Carlito ay nagtago sa likod ng isang pader at tinawag ang kanyang piloto na maglipad ng helicopter sa bubong. Makalipas ang ilang segundo, nakita ni Shiv si Carlito habang paalis siya sa lugar at umaakyat ng hagdan. Mahigpit na sinundan ni Shiv ang pinuno ng gang at pinigilan siya sa pagpasok sa helicopter. Sa sandaling iyon, si Ricky ay sumilip sa likod ni Shiv at tinurukan siya ng pangalawang dosis ng lason. Sinisigawan ni Carlito si Ricky dahil sa pagtakas niya habang nagpuputukan na nag-uject sa kanya para barilin sa dibdib ang gang leader. Itinapo ni Ricky ang katawan ni Carlito sa chopper at sinabihan ng piloto na simulan ang pagpapalipad sa himpapawid. Habang lumilipad ang chopper, hinawakan ni Shiv ang pinto at inatake si Ricky. Ang dalawang lalaki ay may santukan sa taas ng langit at kalaunan ay nahulog mula sa sasakyang panghimpapawid. Habang nasa himpapawid, hinawakan ni Shiv ang leeg ni Ricky at mariin itong pinitik, kaya sa wakas ay nakumpleto ang kanyang misyon sa paghihiganti. Maya-maya, sumalpok si Shiv sa isang kotse at tumalbog ito at bumagsak siya sa sahig. Nagtatapos ang pelikula habang nakatitig si Shiv sa kamera at kumukurap, nagpapahiwating na siya ay buhay pa. Paki-like and subscribe para mas marami pang video ang ma-upload. Thank you for watching.